Hello guys, good afternoon. So ngayon magluluto ako ng pancit canton. Ito po. Yan, magluluto na ako. So ngayon magluluto ako ng pancit canton. Wait lang pa. Luluto ko lang ito ng tubig. Hindi po siya kailangan masyadong marami. Yan. Lagay natin tubig dito. Lagay natin sa 220 degrees Celsius. Tayo po natin isang kumulo. Wait lang. Ano yan? Ano? Luto ka na dyan. Kain na. Ang totoong yakap niya, hinaan mo. Pinipul ko nga yan dati. Nakapul ko nga yan dati. Saan na yan na dyan? Balik ka na. Isa lang po ang lulutuin kong pancit canton. Ako lang po ang kakain. Ito po yung dalawang sauce. Pero na doon. Lagyan mo na dyan. I-prepare mo na siya. Lagyan mo na. Buksan mo na. Ito muna ang sauce. Ilalagay ko muna bago ko pakuluin ang pancit canton. Lagyan muna natin ang sauce. Ayan, Beth. Yan po. Sauce na chili mansi. Ngayon po, pakuluin na natin ang pancit canton. Silas. Oh guys, papatayin ko na kasi tapos na. So, lagay na ako dito. Mama! Ang init na. Ano yun? Guys, dito ko na. Ito. Oo, yan. Diretso mo na dito ko. Ang init na ito. Ay, Diyos ko. Kaya mo yan. Lalaki ka. Okay, ano lang ito, no? Galing sa bagay. Diretso mo na dito sa daan. Guys, nalipat ko na. Ito, nandito na siya guys. Oh! Tulo! Pero ilagay mo dyan sa ano plato. Ayan. Tapos na ako. Yan guys, ang pancit canton ko na kakainin ko ngayon. Tapos na po ako magluto ng pancit canton. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like this video, and turn on the notification bells. Kunin. Bye-bye.